nakapili ng magagandang paso. Ayan. Kunin ko na yan, ate. Hello mga guys, nandito po tayo ngayon dito sa bayan ng Lingayen. Namimili ako ng paso, pagpapaliman ko ng... Bali yun lang pinagawa namin. Ayan o, napakarami dito eh. Ayan o. Ayan si ate yung may-ari. Ayan, ang dami nilang ano. Mainit, kaya gusto na namin Paninda pag-uwi. ito. Inito ko na ito eh.
Gara mama. Ano kulay yan? Ang ganda oh. Na-attract ako eh. Ang ganda. Oh, red. Gara mama. Bawas sa mula. Meron pa akong hinahanap na, ayan, dito ko po ilalagay yung ginawa kong paso na medyo malaki. Para meron akong gagawing Christmas tree. Ayan. Anong pangalan ng halaman na ito? Ayan, ito yung mga paninda nila. Cypress, madam. Ha? Cypress. Cypress daw. Cypress ang pangalan ng halaman na yan. So, ayan. Ayan po yung pwesto nila. Dito ako bumili ng ilalagay ko sa paso na binili ko. Tapos, siguro, bukas or sa makalawa, lalagyan ko siya ng decoration. Ano yun ha? Totoo to ha? Hindi to plastic ha? Totoong halaman to. Kakabili ko lang to kanina. Doon sa palengke. Sabi ganun. Tapos nilagyan ko na rin siya ng garden soil. Hindi garden soil. Loam soil. Ayan. Tapos bibilang ko na lang siya ng mga crystal na stone. So, ayan. Ang ganda ng paso. Green na green. Natantuwa ako kanina sa ano,